kakabitin ko lang din dito. Parang Lego eh, no? Be strong. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Colleagues. Thank you so much for all those people na nag-support ng bonggang-bongga sa akin. Ayan. If hindi ka pa po naka-subscribe, please click subscribe. Please like button. Please click like button. And also, don't forget to turn on notifications para updated kayo sa mga new videos ko. Okay? So, for today's vlog, ang gagawin po natin ay mag-unboxing tayo ng aking in-order sa Shopee. So, ang in-order ko po sa Shopee ay double pole Telescopic ClothesRack. Ayan. So, sa hangeran siya, in short. Hangeran ng damit. Ayan. So, I ordered this 2 days ago. So, it was delivered today. Ayan. So, mabilis lang din talaga. And, ang rating nitong item na to ay, ano nga bang rating niya? Ito ay, ang rating niya as of today is 4.7 rating. Okay naman yung mga reviews. So, what we're gonna do is we're gonna unbox it and then we will try to assemble it. Hindi pa ako nakapag-assemble nito, pero itatry ko lang din i-assemble. Okay? So, the cost of this item is actually 249, pero nakuha ko lang siya for just 180 pesos. And then, of course, gumamit ako ng shopping voucher na free shipping. So, naka-discount ako sa shipping ko ng 40 pesos. So, ang binayaran ko lang in total, included na yung shipment or yung shipping fee is 215 pesos. Ayan, bongga. So, let's try to open it, okay? And let's try to assemble this one. Okay, samahan niyo ako. Tara, let's! So, let's open this one, guys. Medyo malaki to. Sana may procedure siya sa loob, no? Kasi hindi pa ako nakapag-open ito, eh. So, let's check. So, naka-bubble wrap and natutuwa ko sa bubble wrap. Alam nyo naman, yung bubble wrap kasi, pang stress reliever ko yan minsan. Yung puputok-putokin mo lang siya, ganyan. Diba? Mahilig ako magpaputok ng bubble wrap. So, tignan natin yung loob. Ang hirap niyang buksan. Ayan, 30 kilograms. 30 kilograms talaga. Ayan, sana makita nyo. Meron na siya dito. Nakasulat sa kanya. Double pole convenient clothes rack. Protection design against side slip. Convenient installation. Convenient ba talaga? Let's try. Designed for de-dusting and sealed dust prevention. Useful item. Of course, useful items naman. Ayan. Tapos, wala siyang, meron. Sa side niya, ito. Meron siyang directions dito. Tsaka, kung ilan yung dapat na nasa loob niya. Nasa loob niya. So, meron siyang pulley, bottom connection pole, upper connection pole, wow, ang dami. Supporting pole, bottom supporting, what's this? Lug, supporting pole, central connection plastic parts, two-way plastic parts. Tapos nandito yung direction. Ayan. So, para ako maglalaro ng Lego nito. Kasi, ayan o. Parang magulo to, girls. Guys, parang magulo to. Parang maglalaro ako ng Lego. Sandali lang. Ang dami. Ang total, ang total ano na, meron pa sa loob. Ang total items niya dapat ay 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26 pieces. Ilan to? 1, 2, 3, 3, kasama ba to? 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ako parang kulang. 23. Hala, 23 lang. Oh no! Ako nagkadikit na sila, no? Check nga natin. Baka nadikit na, Try na natin siyang buuin. Naku, dapat 26, dapat 23 lang to. Sige, let's try. Hirap pa. Ang tawag dito ay pulley. This one is pulley. Ayan, 4 pieces daw. So, ito yon, sakto siya. Tapos, meron tayong bottom connection pole. Bottom connection pole, upper connection pole, and supporting pole. Bali, for 8 pieces. So, ito yon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. But 9? Ah, kasi, ito ganito pala. Ilan bilang ko? 23. Eh, may tatlo. Tama lang kasi may tatlong nakaganon sa 26. Okay, ito dapat daw 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 to. Tapos, yung bottom supporting 4, 5, 6, 10. Ay, 8, 9, 10. 14 dapat. 14. Hirap. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eh, 12 lang to eh. Bahala na si Batman dito. Central connection plastic parts. Ito yun. Central connection plastic parts. Two-way plastic parts. Ito yun. 4 pieces. Two-way plastic parts. Yan na. Bahala na siya. O, game na. Ang una, firstly, press 4 pieces of number 1. Ito yun, yung pulley. Into the bottom of 2 pieces of number 3. Bottom supporting lug. Number 3 is bottom. Ito. Ano daw? English kasi. No. Lightly press 4 pieces of number 1 into the bottom of 2 pieces of number 3. Ah, okay. Okay, gets ko na. So, ito, ipipress ko daw dito. May butas kasi ito eh. So, itong bottom supporting lug, lalagyan ko ng pulley dito. Yan, dito. Yan, ganyan. So, ito din, kabila. Yung kabila din, ito din. So, ito na siya. Tapos, ito din. Ganon din gagawin ko. Saan na yan? Ito. Kakabitin ko lang din dito. Parang Lego eh, no? Ayan. Connect the dots. So, ayan na siya. Ito yung parang paa niya eh. Ayan. Okay ka na dyan? Okay ka na, friend? O, tapos, i-connect ko daw yung 2 pieces of number 3 bottom supporting lug into the horizontal holes of 3 and make them to the proper position with force. Oh, with force. Ito yon. Ito. Dito. Yan, dito. With force. Ayan. Tsaka to. Tapos, ito. Sa kabilang part, ito.
Lego. Dito. Ay, ba't parang maluwag dito? Ay, baliktad pala pag ganito. Ganito pala. Ayan. With force? May force ba? Ayan na, okay na yung paa. Ayan na, yay! Dito na. O tapos, next. First step, done. Check, check, check. Number 2. Number 2, insert 2 pieces of number 4. Ano ba yung number 4? Supporting pole na 22 millimeters. Insert 2 pieces of number 4 into the vertical plastic hose of 2 pieces of number 3 and press them into the bottom of the plastic piece, and then mount 2 pieces of 5 and make sure they come 2. They come 2. So ito daw. Ito, mag-insert daw ako dito. Kita nito. Dito muna sa kabila. Dito. Bakit ganun? Parang hindi ano. Meron natang, ito katulad nito, may mga malalaki pala. 22 mm ito. Ay, dito yun ah. May matataba pala. Kala ko pare-pares na ng size. Hindi ito. Ito tapos. Putik ka maluwag. Ito. Ang hirap pa. Parang maluwag. Ba't ito hindi? May malaki. Ayan, ito. Ito. Iba. So, ito yun. Malaki dito. Tanggal na yung ano ko ah. Kinabit ko ah. Maliit ito. Huwag kang gumalaw. Ayan. Okay. Tapos, pag nagyan na daw, lalagyan daw ng lock. And press them into plastic holes. Ito. Dito. Ay, nako, wait lang. Ito na. Parang hindi siya matibay, guys. Okay, next. Next. Tapos na tayo sa number 2. Okay na. Number 3, insert 2 pieces of ano yung sinabi? Into the plastic hose of 2 pieces of number 6 and into pipe as well. Adjust them to the same height and lock. So ito yon. So mag-insert daw tayo nito dito. Ito dito. Ganito. Yan, tsaka to. Yan. Tapos, pagka-insert natin, i-insert natin siya dito. Parang mali. I-insert natin siya. I-insert natin siya. Mag-insert muna tayo ng isang pole pa. Dito. Pataas na yung tore natin, guys. Pataas na to. Dito. Dito. Ayan, dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Ayan. Ayan. Tapos, taas natin yung camera. Ayan. Pataas na yung ating tore. Tapos, pagka-insert, next natin ay, ito na.
Kakabit na natin to. Last step na to. Dito. Tapos ito din. Kakabitan natin dito. Saka dito. Ayan. Tapos dito. Lalim ah. Hindi siya pantay eh. Palitan natin. Look. Okay na sana. Okay na sana. Pero, ito kasi dapat ganito itsura niya. Pero ito wala. Oh, putol. Oh no! Putol yung isang gulong niya. Kaya hindi siya pantay. Ang rating, hindi 4.7. Sira eh. Yan. Tingnan nyo. Sira. Ayan, ganito siya dapat. Nakakabit siya. Dapat meron siyang ganito dito sa dulo. Kaya lang ito wala. Ang natira na lang sa akin parts, eto, hindi ko naman alam saan to. So, ang pwede natin gawin ay magreklamo at isole. Or pwede rin, kung ayaw natin magreklamo, tanggalin na lang natin to. So, ang mangyayari, hindi na siya natin gagalawin. Stay na lang siya natin sa isang place. Ganito. Ganyan lang. Tapos, pwede na natin siyang sampayan. Ganyan. So, yun lang guys. Ayan. Thank you so much for watching this videos. Ayan. I hope makatulong to sa inyo. Ayan. And, ano nga bang pangalan ng shop na inanuhan ko? Ang pangalan ng shop ay, though okay naman, pero hindi okay talaga. Ackerman Shop. Ayan. Ackerman Shop. Anyways, try ko na lang din kung susoli ko or hindi. Depende na lang. Bahala na si Batman. Pero ayan, okay naman. Magagamit mo pa rin naman. Tsaka mura din naman siya eh. 215 lang. Meron ka naman ng sampalan. So yun lang. Thank you so much for watching. Ayan, pag nagustuhan nyo po yung video na to, please like this video. And again, thank you so much for watching. See you next time, guys. Bye! Mwah!